Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Ado Selga at ngayon mag-vlog na naman tayo. Magpunta tayo dito sa isang lugar talaga dito sa Norway talaga. Sobrang ganda talaga ng lugar na to kaya naisip ko na i-vlog talaga. Ha, manood kayo talaga ha. Ay grabe, napadami man ako ng talaga na word doon. Oy, pasensya na kayo kaibigan kasi minsan nahirapan talaga ako magtagalog kasi Ilocano naman talaga ako pero pag nagtagalog ako parang may kabusis talaga ako pero kabusis lang talaga yun. Pero anyway, let's start our travel vlog talaga. Hindi pa ito yung destination guys, pinakita ko lang talaga to kasi nagandahan ako sa waterfalls ba pero anyway, diretso tayo, diretso. Welcome to our vlog today. Willkommen, willkommen. Oj, så blir det. Väldigt som energi. Oh! It will take about 30 minutes ba from the parking area hanggang sa pupuntahan talaga natin na final destination ba yun ba. Basta yung ano ba magandang lugar dito na makita ba. So kailangan yung magtiis talaga, dapat yung damit nyo kailangan nakalagay sa kung anong panahon, kung maulan dapat may rain ano kayo talaga, yung damit sa ulan, yun. Pero anyway, look at this. Ma-enjoy nyo talaga yung walking kasi pwede kayong mag-usap-usap na magbabarkada. Kung mga barkadang makasama nyo dyan, pwede nyo pagchismisan yung mga iba nyong barkada na ganito, na ganyan. So mapag-usapan nyo ba yung mga kaibigan at mga katrabaho nyo na mga masasamang ugali, ganun guys. Pwedeng guys. So yun nga, malapit na nga tayo guys. Makita nyo naman yung parang view doon ba? Ito malapit na tayo. Oh grabe, ang ganda talaga guys. Yung kulay ng tubig, yung mga mountains. Tapos may mga konting isno-isno pa sa tuktok ba ng bundok ba. Maganda talaga. Grabe. Ayan o, makita nyo ang daming tao ngayon dito kasi sikat na talaga ito guys. Makita nyo sa Instagram, i-search nyo lang Bondhusvatn. Yung Norwegian word yun guys, pero kayang-kaya ko talaga yun na ibigkas kasi nga alam ko man magsalita ng Norwegian. Oy! Tapos pwede ding mag-boat guys. Kung may boat ka dyan, pwede kang mag-boat. Kung wala kang boat, pwede kang magbayad sa mga may boat para maka-boat ka ba guys. Tapos kung makita nyo guys, ayan, meron tayong glacier. Meron tayong glacier sa tuktok ng bundok. Yung parang ice ba na hindi natutunaw ba, the whole year ba. Yun, i-search nyo lang sa Google guys kung anong glacier inya kayo matan. Siyempre, video-video, picture-picture, pang Instagram, ganon. Kahit ang muka mo parang dugang-dugang. So ito guys, yan paulit-ulit na lang ang video ko, ipakita ko dito sa inyo. Pare-pareho naman yung pinapakita ko pero pinapahaba ko lang talaga yung video para mas malaki yung kita ba. Kasi alam nyo, nalabas ng yung mga patalastas dito sa video ko. Ayun lang. So ito guys, lakad lang tayo konti. Pakita ko lang sa inyo kung ano makikita doon banda doon. Wala palang makita, same lang. So balik tayo guys, na parang tanga lang na nag-video na papunta pabalik no. Pero anyway, makita nyo naman napakaganda talaga ng tubig niya, yung kulay, super ganda. Tapos pag makita nyo talaga sa Instagram, maganda talaga yung mga pictures na lumabas pag yun ang i-check nyo ba, yung hashtag na Bondhusvatn.
So, yun na nga guys. Thank you sa panonood. Magbuya kayo ulit next time ha. O sige. Thank you. Bye.